ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang nasaksihan ni Nurse Ning kay Carlos, magandang araw at eto na nga tayo sa ating pinakaabangang tagpo sa abot kamay ng pangarap. Welcome to my channel, please don't forget to like, comment, and click the bell button para lagi kayong updated sa akin mga videos. Samantala, sa East Winds Hospital, tuluyan ng ang umatra si Doc Carlos sa kasalanan ni Lynette. Dahil hindi niya kayang tanggapin ang mga pagdiduda ni Lynette sa kanya at ayaw din niyang pagsisihan ni Lynette na pinakasalan siya. At para din hindi na din sila masaktan sa isa't isa at lalo na si Annalyn na ayam din siya para sa kanyang nanay Lynette. Dahil kung ganyan lang naman, hindi pa tayo kasal ay hindi mo ako pinaniniwalaan, itigil na natin po. Nataranta si Lynette dahil hindi niya intensyon na masaktan si Doc Carlos. Humingi siya ng sorry pero buo na ang desisyon ni Doc Carlos at kahit anong paliwanag ni Lynette ay hindi na siya pinakinggan at iniwan na si Lynette. Habang naglalakad si Doc Carlos, natutuwa siya sa ginawa niyang drama kay Lynette dahil napaniwala niya ito, dahil alam niya na ang kahinaan ni Lynette at mukhang humaayo naman sa kanya ang mga plano. Palalabasin na naman niya na si Annaline ang may kasananan ng lahat, kaya hindi matutuloy ang kasal nila ni Lynette. Dahil sa hindi sila magkasundo ni Annaline, sa ganon pakikiusapan ni Lynette si Annaline na iwasan na niya ng tuluyan ang tatay Robert niya. Alam ni Carlos na gagawa ng paraan si Lynette para magkaayos sila. Samantala, bigla naman sinalubong ni Zoe si Doc Carlos at hinila siya papunta sa exit at para tanungin si Doc Carlos sa nangyari sa party. Tinanong ni Doc Carlos kung bakit at galit ito na at mainit ang ulo niya. Walang pakialam si Zoe at tinanong ni Zoe si Carlos kung totoong sinakem niya ang daddy Robert niya. Sabi naman ni Carlos hindi niya sinaktan si RJ at kung bakit niya ito kinapampihan. Pero hindi naniwala sa kanya si Zoe kaya ipinamukha ni Zoe kay Carlos kung gaano ka importante sa kanya ang daddy Robert niya. Baka nakakalimutan niya na legal father niya si RJ at mas mahal niya ito kesa sa kanya. Kahit nang galing pa siya sa kanya, hindi siya naging isang ama sa kanya at wala siyang kwenta. Sa dalit ni Doc Carlos ay eh, bigla niyang nasampal si Zoe. Ang hindi alam ng dalawa ay may nakakita sa pagtatalo nila. Nasaksihan ni Nurse Ning ang pagsampay ni Carlos kay Zoe at dali-dali itong umalis para hindi siya makita ng dalawa. Umalis si Zoe na galit kay Carlos at naiwan naman si Carlos na ikinabigla eh, naman niya ang nagawa niya kay Zoe. Habang natataranta si Nurse Ning, sa nakita niya, kanina hinanap niya si Annalyn para sabihin ang masaksihan niya. Bigla naman si Annalyn at tinawag niya ito at sinabi niya kay Annalyn na nakita niyang sinampal ni Doc Carlos si Zoe at mukhang malalim ang kanilang pinag-uusapan. Hindi naman nagustuhan ni Annalyn ang sinabi ni Ning at nagtataka siya kung bakit sinaktan ni Doc Carlos si Zoe. Iniwan ni Annalyn si Ning para habunin si Zoe. Sa labi naabutan ni Annalyn si Zoe at tinanong niya ito kung tutong sinampal siya ni Doc Carlos. Naiinis naman itong si Zoe kay Annelin at sinabihan niyang hindi ka lang pala doktor dito, marites ka din Wala kang pakialam kung sinampal ako ni Doc Benitez, problema ko na yon, sabay alis ni Zoe Sa bahay nila Don Pepe ay dumating si Robert dala ang petition papers para sa annulment nila ni Moira Dahil gusto nang tapusin ni Robert ang namamagitan sa kanila ni Moira at para tunuyo na siyang makawala sa buhay niya sabi ni Gisero kung sigurado na ba siya sa gagawin niya dahil nag-aalala siya na hindi kumayang si Moira sa gagawin niya at baka mas hindi nila mabawi ang Apex. Sumang-ayo so, naman si Don Pepe baka maging malaking problema pa natin to ang gagawin mo. Ang pante naman si Robert dahil alam niya andun si Doc Ray para maging mata nila sa mga gagawin plano ni Moira at hindi pa babayaan ni Doc Ray ang Apex. Samantala nagwawala naman si Josa nang malaman niya na hindi na matutuloy ang kasal ni Ninette at Carlos. Naikwento ni Ninette ang mangyari, na nakapan ito at nasa sa mga nasabi niya. Ayaw pumayag ni Josie ng ganong gano na lang ang mangyayari dahil si Carlos ang nakikita niyang perfect husband para kay Ninette. Habang si Ninette naman ay naghiisip kung hahayaan na lang ba niya itong hindi matuloy o kakausapin niya ulit si Carlos na hindi niya magagawang hindi matuloy ang kasan nila dahil mahal na mahal niya ito. O si Annalyn at si na nagsasabing ang totoo sa kanya na may ugaling hindi maganda si Carlos na tinatago. Maraming pa tayong pakaabangan sa mga ito. Sa abot kamay na pangarap, huwag bibitiw at huwag kalimutang magsubscribe. Maraming salamat po and God bless!